TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Pasensya na. Masyado lang talaga akong busy ngayon. Pinilit ko lang talaga magkaroon ng time para sa'yo. Anong kamo? Pinilit? Kaya napipilitan ka lang. Magkaiba kayo ng ex kong si Bernard. Engineer din yon pero planado ang lahat ng mga lakad namin. Pwede ba, Janet? Tigilan mo na yung pagkukumpara mo sa akin sa mga ex mo. Ano magagawa ko? Naaalala ko lang naman ang mga kabutihan nila kapag umiiral yung kapalpakan mo. Ang sabihin mo, masyado ka talagang demanding! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, Comparing your girl to other women is disrespectful. Hello, Luzon! Hello, Mama Tanya, nasan ka na? Mama Tanya! Hala, wala siya, wala akong naririnig. Wala nga si Tanya, nalubog na sa lupa. Teka lang, eto na nga, magti-TLC na nga tayo ng bonggang-bongga. Habang inaantay ko ng bonggang-bongga, si Tanya Chinita na nawawala sa mga oras na ito. Tek! Hindi ko marinig si Tanya! Hoy, sabi ni Papa Jack, wag ka daw ano. Marinig si Tanya! Nawawala si Tanya, kinain na ng lupa. Namimiss ko siya. Tanya! Andito na yung mga pogi naming teko. Hello? Teka lang. O eto na nga, magbabasa na lang muna ako ng mga komento habang inaayos nila yung mga bagay-bagay. Bilang wala pa si Tanya Chinita, eto muna, magbabasa muna ako sa sinabi nga po ni Papa Jack na comparing your girl to other woman is disrespectful. Ganon. May dalaw ba si Papa Jack? Lagi na lang galit. Lagi na lang HB, high blood. O, ito sabi dito ni Ivy Grace Centino. Sabi dito niya, tama, correct, plakak. Maayong udto mamagwapa Cristindera. Ay, gwapa daw ako. Pares lang ni mo, be. Sabi niya dito, maayong udto mamagwapa Cristindera. Ay, papasukin niyo na lang si Tanya dito. Habang wala pa siya doon. Tanya, pumasok ka dito! Pwede naman siya pumasok dito. Nasa kabila lang naman siyang booth. Takbo ka dito! Tanya, doon ka sa mic. Asa na? Anyway, sabi dito ni Ivy Grace, maayong udto mamagwapa Cristindera. Ba't kasi mga lalaking hindi marunong makontento? Huwag na mag-compare kasi. Packing tape naman eh. Hello? Pinapatunayan lang ng ganyan lalaki na hindi talaga niya mahal ang girl dahil hindi niya tanggap kung ano ang girl. Dapat sa mga ganyang lalaki, binibigti sa puno ng kamatis! May galit lang si Ivy Grace Centino. Mama Tanya, hello. Huy, namiss kita. Anong nangyari sa inyo? Hindi ko alam, kinabahan nga ako eh. Hindi kita narinig eh. Kanina sumisigaw ako, di ba ka naririnig? Ayan na, narinig na kita. Sisigaw pa? Alam niyo kasi Kabisya Kapa, para sa mga hindi nakakaalam, magkahiwalay kasi kami ng boot ni Mama Tanya. Ang galing namin, di ba kami lang yon? Kami lang Ay, yun. di pala. Si Papa. Si Koloko pala. Correct. Usually po kasi, ako nandito ako sa Love Radio booth, si Tanya Chinita nasa Yes FM. Correct. O di ba ngayon, pinatumbling ko siya Ayan. dito sa booth. Oh my God! First time! Picturean nyo kami! First time to! Picturean nyo kami! Hoy, ito na nga yung sabi ni Papa Jack. Bago tayo natataranta dito. Nagbasa ka na eh. Meron na nga, ikaw naman. Tapos kanina nung nagsasalita ako, sabi ko, ano ba yan? Wala akong ginagawa.
Ano Ay, ba masasabi mo? Ito, sabi nga ni Lailani Reyes mula sa Yes FM Manila fanpage, yes it is! Sa Titania, nakaka-insulto yon sa God to the bones. Dapat nga, ikaw ang best girl para sa kanya. At the same time, nakakawala rin ng self-esteem yon kasi feeling mo ang baba-baba mo. But still, look at the other side, baka kasi challenge ka lang niya to be a better person. May Ano ba yan? pag-challenge? May paglag tayo kasi nagpipicture. Nakita Bakit? kita nag-Japan ka. Kasi hindi, natutuwa ako. Sabi mo. Oh, parang nakita nila yun ah. Gano'ng kababa? May sinabi siya gano'ng kababa? Nakakababa daw ng self-esteem. Gano'ng nga kababa? Mamali ko. Siya nagsasabi ako ba yun? O sabi naman dito ni Don Parillas. Uy, Parillas. Kamag-anak mo kaya lang plural, siya. Plural Ikaw lang. singular Oo. eh. Sabi niya dito, mahaba mamata niya eh. Mm. There is nothing wrong in comparison. Parang gusto mo? Ang sarap pala pag nakikita kita. Natatawa ka sa There's no Wag mo ko, Ti. wrong. Wag mo ko, Ti. Kaya yung ako nagtatapa tayo eh. Loko-loko ka eh. Wag mo ko tingnan! Nagdadak face ka, Diri. Sige na, tingnan. There is nothing wrong in comparison. It is how and why we do it. Kasi sometimes, even us, we compare ourselves to others. Remember, 10% lang daw sa rason ng pag-aaway ang pinupunto ng bawat isa at 90% sa rason ay ang tono ng boses kapag ka sinasabi ito. May napansin ako sa mga tagapakinig natin. Ano? Sa NSO ba sila nagtatrabaho? Lagi na lang may statistics. Lagi na lang may statistics. Saan ba yung mga survey At nila in na yan? fairness, sukat-sukat nila. Oo, Hindi mo tama. lang ginawang, 92. di ba? Okay, Oo. 10.5. Oo, Tapos, kailangan sakto. oo, di ba? Mahirap mag-compute eh. Sabi niya pa dito, sinasabi ito lang yung Mama Christine Tanya Chinita. Kapag may ikukumpara tayo, ayusin kung paano sabihin ito at kung tayo ang ikukumpara sa iba, take it as a mirror na kaya natin Yan. Kasi alam mo, lahat ikaw nagbabasa. Ako isa pa lang nababasa ko, ikaw 5 na. na kaya na natin na nagiging guide para maayos natin ang ating mga sarili. Kasi no, yung nagiging guide niya, naging GU. Naguging. Sige. Ano sabi Sabi sa'yo? ni Tipi Rins Pianza. Tipirins din kita. Tipi Rins, di ko alam. Tipirins din kita. Oh. Sabi niya, mahirap ang pinagko-compare ka. Sa mga family po, ganyan din. Minsan, ang sarap po nila tadyakan, mga feeling perfect lols. Inimagine ko yung pagtadyak, Lol, te. so. O, diba? Meron ka pa... Masama. Siguro kasi nakaka-experience siya sa bahay na siya Kino-compare. Ba't yung anak ni ganoon? Ikaw ang tamad-tamad mo, di ba? Oo, alam mo, hindi maiiwasan yan. Oo, lalo Minsan, pag matigas ulo ng anak correct. talaga. Kaya may mga anak na nagsa-self-pity. Sasabihin, ikaw lang naman magaling kay nanay eh. Oo. Ikaw lang naman lagi magaling. Ikaw lang matalino, ikaw lang maganda, ikaw na la. May hugot. na-experience mo yun. Oh, sabi ko na eh. Sabi ko na na-experience mo yun eh. Diba? Parang, ang sagot ko na lang, Eh di yun na lang anak nyo! may experience Oo, may experience din. din. Pero ito Mama Tanya, tingnan natin kung meron ba itong koneksyon sa kwento natin ngayong araw na ito. Ang mga bibida. Si Vincent Diego Bandido, Love Radio Manila. Bibida bilang. Marites, Rakitera, Love Radio Manila. Bilang Dayan, Lalabanderas, Yes FM Manila. At Janet, Missy Hista, Yes FM Manila. Ito na nga po ang kwento ni Vincent. Patuloy po nang mag-hashtag tayo. TLCTDS Interactive. At patuloy lang po mag-react sa aming Facebook page, facebook.com/Love Radio Manila. At syempre, Yes FM Manila. Ayan, at magkwentuhan na tayo. Tama na Tara. to. Nai-stress Gusto ko na. nang bumalik dun sa bahay namin. Pero Masarap maganda, pala, no? fun experience din. Oo, mamaya, dito ka na lang. gusto kong picture yung uso mo. Wag nang ganun. Wawa, naka-braces. Ikaw din naman, Kala mo. Ito na nga po ang kwento ni Vincent. Dito po yan sa TLC The Drama Special. Ano ka, papadyak na naman. Mali ka na naman. Ulit. Ang haba nga ay. 1, 2, 3. TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. TLC, the Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Anak ng teteng buhay naman to. Nakakabadrip ka, Marites. Bigla tuloy ako na walang naggana.
Bakit? May problema ba sa niluto kong sinigang? Sinigang ba tawag mo rito? Kulang na kulang sa asim. Pagkatapos hindi pa maangang. Pasensya na, Vincent. Alam mo namang hindi ako gaano marunong magluto. Talagang hindi ka marunong magluto. Walang-wala ka sa kalingkingan ni Mama. Pagdating sa pagluluto. Ayan ka na naman. Hindi mo ba ako pwedeng pagsabihan ng walang comparison? Lagi mo na lang akong kinukumpara sa ibang tao. Madalas mo akong i-compare sa mga naging ex mo. Pati na rin sa mga kapatid mo. At ngayon naman sa nanay mo. Anong magagawa ko? Sila ang mga taong naging bahagi ng buhay ko. At natural, na dapat i-appreciate ko ang mga magaganda nilang katangian. Masama ba yun? Hindi masamang i-appreciate mo ang magaganda nilang katangian. Pero yung ikumpara mo ako sa kanila, yun ang hindi maganda. Pagbutihin mo na lang kasi ang trabaho mo para hindi kita mapupuna. Kahit naman anong gawin ko, yung mali pa rin yung napupuna mo eh. Kaya nga umayos ka para walang problema. Nobody is perfect, Vincent. Kung ikaw nga natanggap ko ang imperfection mo, kaya sana naman matanggap mo rin ang kakulangan ko. Tanggap ko ang imperfection mo. Sa katunayan nga, ikaw lang ang tumagal sa mga naging girlfriends ko. Dahil ikaw ang pinakamatyaga. Here we go again. Kakasabi ko lang, ikinukumpara mo na naman ako sa mga ex mo. Maganda na nga yung sinasabi ko eh. Nagre-reklamo ka pa rin? Sala ka sa init, sala ka sa lamig. Ano ba talagang gusto mo? Okay lang sa akin kahit ano pa ang sabihin mo. Ang ayoko lang ay yung kinukumpara mo pa ako kung kani-kanino, lalong-lalo na sa mga ex mo! Ano ba yan, Marites? Halos 2 linggo pa lang kayo mag-live-in pero lagi na kayo nag-aaway. Dayan, ganun talaga. Nasa period of adjustment pa kami. Siyempre, iba pa rin yung nagsasama kesa noong mag-steady pa lang. Ikaw naman kasi pinsan. Ang dami namang nanliligaw sa'yo noon. Bakit ang ex ko pa ang pinatulan mo? Hindi ka ba natuto sa naging karanasan ko? Sa nakikita ko sa inyo ha, sa hiwalayan rin kayo uuwi. Magsasawa ka rin katulad ng lahat ng naging jowa niya. Mahal ko si Vincent at wala akong balak makipaghiwalay sa kanya. Tanggap ko naman ang hindi niya magandang ugali. Kaya uunawain ko na lang siya. Ganyan din ang sinabi ko noon. Pero bumigay din ako. Kaya balang araw, bibigay ka rin. Ano pa bang inaayuan mo kay Marites? Siya na nga ang pinakamabait at pinaka-understanding sa lahat ng mga naging jowa mo. Tanging siya lang ang tumagal sa'yo ng 1 taon. Ang hirap mo kasi pakisamahan. Masyado kang mareklamo at perfectionist. Alam mo pare, mataas lang talagang standard ko. Ang katangian kong ito, naging asset ko na kaya naging successful ako bilang isang kontraktor. Satisfied ang mga kliyente ko sa mga project na ginagawa ko. Iba naman kasi ang trabaho. Huwag mo yung itutulad sa relasyon nyo ni Marites. Pareho lang yun, Eric. Dapat na maging consistent tayo sa lahat ng ating mga ginagawa. Pero nagiging unfair ka na, Vincent. Girlfriend mo si Marites. Kaya huwag mo siyang ituring na isa sa mga tauhan mo na yung kinakastigo tuwing nagkakamali. Paano ko siya itutuwid sa mali niyang ginagawa kung hindi ko siya pagsasabihan? Oo nga. Pero sana naman, huwag kang maging marahas. Samahan mo ng lambing. After all, she is your girlfriend. Alam mo, Eric, I don't need to change kung paano ko siya tatatuhin. Siya ang dapat na magbago. Pagbutihin na lang niya ang kanyang mga ginagawa para walang problema. O inom na lang tayo. Janet Dominguez. Tunog artista ang pangalan mo, ha? Hindi lang po tunog artista, kundi mukha pang artista. May pagka-flirt din ng babaeng ito. Maganda at sexy. Pwede maging fling. Ano sir, tanggap na po ba ako?
Well, magandang credential mo at highly recommended ka ng naunang nag-interview sa'yo. Pero hindi ko alam kung mapagkakatiwalaan kita. Sir, why don't you try me para malaman mo kung gaano kaganda ang performance ko? Okay, I will hire you as my personal secretary. Pero, probational ka muna for 2 months. Oh, thank you very much, sir. At huwag po kayong mag-alala dahil patutunayan kong hindi kayo nagkamali sa pag-hire sa akin. Sinabi mo yan ha, kaya mataas ang expectation ko sa'yo, Miss Dominguez. So don't disappoint me. In fairness, okay si Janet. Hindi lang siya maganda, kundi matalino pa. So far, she is the best sa lahat ng mga naging secretary ko. Ilang araw na siyang hindi mawala sa isip ko. Ano bang nangyayari sa akin? Attracted lang ba talaga ako? O may kakaiba na akong nararamdaman para sa kanya? Hello? Hello? Nariyan ba si Sir Vincent? Tulog pa siya. Bakit? May i-remind lang sana ako tungkol sa appointment niya. Sabihin mo na lang sa akin, ako na ang mag-aabiso sa kanya. Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo dahil hindi naman ikaw ang boss ko. Hindi ko gusto ang tabas ng dila mo, ha? Huwag mo akong babasusin at baka masisante ka. Wow! Ang taray! May monthly period ka ba? Ewan ko sa'yo. Maghanap ka ng kausap mo, buwisit! Hindi mo kasi dapat inaalam ang mga lakad ko. Purely business lang yun. Bakit ba parang siya pa ang kinakampihan mo? Don't tell me may gusto ka sa kanya, ah! Katulad ng iba mo pang naging sekretary na ginawa mo! Huwag mo akong pinagbibintangan ng ganyan. Dahil pag napikon ako, gagawin ko yung paratang mo sa akin. Malay ko ba kung may ginagawa na nga kayong milagro? Ang dumi ng isip mo. Parehong-pareho kayo ng pinsan mong si Dayan. Sige, Vincent! I-compare mo na naman ako sa mga ex mo! Bakit? Yun naman ang totoo, di ba? Wala naman akong ginagawang masama pero nagsiselos ka. Kung sa bagay, pare-pareho lang naman kayong lahat. Puro walang kwenta ang lahat ng mga naging girlfriend ko. At kasama ka na roon, Marites. Ewan ko nga ba kung bakit pinagtityagaan pa kita eh. Ako ang dapat nagsasalita ng ganyan, Vincent! Hindi ko alam kung bakit ako nagtsatsaga at nagtitiis sa isang katulad mo! Kung hindi ka makatiis, hindi maghiwalay na tayo! Sinasabi ko na nga ba, maghihiwalay din kayo eh. Hindi naman talaga yun yung gusto kong mangyari. Nabigla lang ako. Oh, don't tell me makikipagbati ka sa kanya. Ano ka ba, Marites? Nawalan ka na nga ng sakit ng ulo tapos babalikan mo pa siya. Dayan, mahal na mahal ko siya. I can't afford to lose him. Sige, bahala kang magpakagaga. Bakit ka ba ganyan? Dapat nga ikaw ang unang makaunawa sa akin dahil minsan ka nang nahalagay sa sitwasyon ko. Oo, Marites. Minsan na rin ako naging baliw sa kanya. Pero marunong naman akong matauhan. Kaya gumising ka na habang maaga pa at bago tuluyan kang bangungutin. Roses and chocolate for you, Janet. Anong ibig sabihin yan, Sir Vincent? Malinaw ang ibig kong sabihin. Pwede ba? Huwag mo na akong tawaging sir. Vincent na lang. Okay, Vincent. Sinabi mo eh. Very good then. O ano? Pwede ba tayo mag-dinner mamaya? Sure, no problem. Wala rito si Vincent. May pinuntahan sila ni Janet. Anong lakad nila? May kinalaman ba sa trabaho o personal? Hindi mo pa ba alam?
Ano ang hindi ko alam? Magjowa na sila. Totoo ba ang sinasabi mo? Oo. Hindi nga rin ako makapaniwala eh. Ang bilis naman, Eric. Halos 2 linggo lang ang nakalipas nang maghiwalay kami. May kapalit na agad ako. Napakasakit, Eric. Napakasakit ng ginawa niya. Ginawa ko naman ang lahat, Vincent. Sinikap kong maging best partner para sa'yo. Kahit sa mga pagkakataong naging unreasonable ka, inunawa pa rin kita. Oo. Maraming beses kang na-disappoint dahil sa imperfection ko. Pero alam ng Diyos, ginawa ko ang lahat para maging masaya ka. May mga pagkukulang pa ba ako? O talagang masyado kang mapaghanap? Kaya hindi ka makontento sa akin. This is too much! Late na naman siya. Kanina pa ako naghihintay dito, nakaka-bad trip. Dumating ka pa. Bakit ngayon ka lang? Oh, bakit ba ang init ng ulo mo? Hello? I have been waiting for you for more than an hour. Pasensya ka na. Hindi kasi kaagad ako makaalis sa project site. Ang dami ko pang inaayos. Wala akong pakialam. Sa lahat ng ayaw ko ay yung pinaghihintay ako. Alam mo bang ngayon lang nangyari sa akin to dahil yung mga nauna kong boyfriend, hindi nila ako pinaghihintay sa anumang date. Sila lagi ang nauunang dumarating. Huwag mo naman akong ikukumpara sa mga ex mo. Dahil iba ako sa kanila. Oo, ibang-iba ka nga. Dahil wala kang pakialam. Kanina pa ako text ng text sa'yo, di ka nagre-reply? You were also ignoring my calls. Samantalang si Steve, yung previous boyfriend ko, isang text ko lang nagkakandara pa agad yung sumagot. Sabi ko naman sa'yo, huwag mo akong ikumpara sa ex mo. Dahil magkaiba kami. Kaya huwag mong hahanapin sa akin ang katangian ng ibang tao! Mukhang bumabalik sa akin ang mga ginawa ko sa mga ex ko. Ako naman ngayon ang kinukumpara ni Janet sa mga ex-boyfriend niya. Now, I know. Naiintindihan ko na si Marites. Kumusta na kaya siya? Kumusta ka na, pinsan? Naka-move on ka na ba? Hindi ganun kadali yun, pinsan. Hindi ko basta-basta makakalimutan si Vincent. Dahil ayaw mong kalimutan. Siguro nga. Mukhang umaasa ka pang magkakabalikan pa rin kayo ah. To be honest with you, miss na miss ko na siya. Pero ayoko nang umasa dahil lalo lang akong masasaktan. Sinungaling! If I know, yun naman talaga yung inaasam-asam mo. Oo, yun talaga ang gusto kong mangyari. But I don't want to expect too much dahil baka mabaliw ako. Oh, napadalaw ka, Eric. Anong sadya mo? Wala naman. Gusto ko lang makipagkwentuhan. Ano naman ang pagkukwentuhan natin? Kahit ano. Naboboard kasi ako eh. Bakit? Hindi na ba kayo gumigimik ni Vincent? Hindi na nga eh. Mas busy kasi siya ngayon sa kanyang project. Project lang ba talaga ang pinagkakaabalahan ng kaibigan mo?
Mukhang may tinutumbok ang pananalita mo ah. Interesado ka pa rin ba sa mga nangyayari sa kanya? Hindi naman mawawala ang interest ko sa kanya. Kumusta na pala sila ni Janet? Sila pa rin. Pero mukhang nagkakalabuan na. Talaga? Oh, bakit mukhang natuwa ka? Nahalata tuloy kita. In love ka pa rin kay Vincent, ano? Saan ba tayo pupunta? Bakit akong tatanungin mo? Ikaw ang may hawak na manibela, kaya bahala ka. Bakit ka ba nagkakaganyan? Ano bang problema mo, Janet? Ikaw ang may problema dahil wala kang specific plan. Engineer ka pa naman. Pasensya na nga. Masyado lang talaga akong busy ngayon. Pinilit ko lang talaga magkaroon ng time para sa'yo. Ano ka mo? Pinilit? Kaya napipilitan ka lang. Magkaiba kayo ng ex kong si Bernard. Engineer din yon pero planado ang lahat ng mga lakad namin. Noon si Steve, ngayon si Bernard. Pwede ba, Janet? Tigilan mo na yung pagkukumpara mo sa akin sa mga ex mo! Anong magagawa ko? Naaalala ko lang naman ang mga kabutihan nila kapag umiiral ang kapalpakan mo. Ang sabihin mo masyado kang demanding! Yun na nga eh. Kung hindi pa ako magiging demanding, hindi mo ako pag-uukulan ng panahon. Kaya hindi na ako nagtataka kung bakit nakipaghiwalay sa'yo si Marites. Kaya gusto mo rin makipaghiwalay sa akin? Ha? Ganun ba? Hinahamon mo ba ako? Don't dare me! Dahil hindi mo ako pwedeng takutin! Lalo namang hindi ako natatakot! Hindi ka kawalan sa akin! Kaya kahit anumang oras... Oh, may kasalubong tayo, boss! Mababangga tayo! Kumusta na si Vincent? Anong lagay niya? Don't worry, Marites. Ligtas na siya sa kamatayan. Pero marami siyang sugat. At ang pinakamalala ay ang pagkabali ng buto niya sa binti niya. Kaya matatagalan siyang mako-confine. Sana gumaling na siya. Siya nga pala, kamusta na si Janet? Halos ganun din ang lagay niya. Meron din siyang multiple wounds and fractures. Sana naman makarecover silang pareho. Huwag kang mag-alala. Malalagpasan din nila ang pagsubok na ito. Kumusta ka na? Okay na ako. Medyo magaling na ang mga minor injuries ko. Pero matatagalan pa bago gumaling itong binti ko. Ilang buwan din siguro akong magiging disabled. Huwag kang mag-alala. Aalagaan kita. Yun naman eh kung papayag ka. Nakakahiya naman sa'yo, Marites. Magiging pabigat lang ako. Hindi Vincent. Kahit kailan, hindi ka naging pabigat sa akin. Bakit, Marites? Matatanggap pa ba ako? Ni minsan. Hindi ka nawala dito sa puso at isipan ko. Maraming salamat, Marites. At sana'y mapatawad mo ako sa akin. Mga pagkukulang at pagkakamali. Matagal na, Vincent. Matagal na kitang pinatawad. Kaya kung babalik ka sa akin, buong puso kitang tatanggapin. Ibang klase ka talaga, Marites. Pwede ka nang ipagpatayo ng rebulto. Rebulto talaga. Masyado ka namang exage. Eh, yun naman ang totoo, di ba? Extraordinary ang ginagawa mo. Iniwan ka at ibinasura noon ni Vincent. At ngayon, siya naman ang mistulang basura. Willing ka pa rin pulutin siya. Pero hindi para ibasura, kundi para kupkupin. Diane, everybody deserves a second chance. Ang lahat na nagkamali ay dapat mabigyan ng isa pang pagkakataon. Lalong-lalo na sa taong mahal natin. Sige, good luck na lang. At sana nga sa pagkakataong ito, maging maayos na yung pagsasama niyo ni Vincent.
Salamat naman at fully recovered ka na after 2 months. Samantalang ako, eto, naka-wheelchair pa rin. Pero okay lang. Dahil naging eye-opener sa akin ang nangyari aksidente. Marami rin akong na-realize pagkatapos ng aksidenteng yun. Kaya naman, gusto kong maging maayos ang ating paghihiwalay. I hope you could forgive me kung naging demanding at makasarili ako. May pagkakamali rin ako. Kaya patawarin mo rin ako. Kalimutan na natin ang nakaraan, Vincent. Ang importante, pareho tayong may natutuhan sa nangyari. At hangad ko ang kaligayahan niyo ni Marites. Thanks, Janet. Maraming salamat. Sige, konti pa, malapit na. Kumapit ka lang ng mahigpit sa balikat ko. Yan, sige pa. 2 hakbang na lang. O, ayan. O, maupo ka na. Napagod ako ron ah. Pagod din ako. Pero okay lang. Sulit naman ang pagod natin. Konting tiyaga pa. Siguro within 2 weeks makakalakad ka ng mag-isa. Maraming salamat sa lahat ng pagtsatsaga mo, Marites. The best ka talaga sa lahat ng mga nakarelasyon ko. Ops. Hayang ka na naman. Nangako ka sa akin, hindi mo ako i-compare sa mga ex mo. Hindi ko sinasadya, Marites. Ang sinasabi ko lang ay yung totoo. You're the best. Kaya naman, hindi na kita hahayaang mawala pa. At hindi na kita kailangang ikumpara sa kanila. Dahil napatunayan ko, you're incomparable. Asus, nambola ka pa. Hindi ako nambobola. Yun ang totoo. At inaamin ko, naging stupid ako noon. Dahil ikinumpara kita sa mga ex ko. At nang makarelasyon ko si Janet, doon lang kita lubos na naunawaan. Bakit mo naman nasabi yan? Dahil ikinumpare niya ako sa mga ex-boyfriend niya. Kaya doon ko napagtanto ang aking pagkakamali. Kaya pangako, mamahalin kita ng higit sa dati. At kung paano ko minahal ang iyong magandang katangian, ay dobling pagmamahal ang iuukol ko sa iyong imperfection. Ganun ang ginawa ko sa'yo, Vincent. Mas malaking pagmamahal at pangunawa ang inilaan ko sa kabila ng mga pagkukulang mo. Dahil tinanggap ko ang buo mong pagkatao. Kaya nga ganun rin ang gagawin ko. Para naman maging maayos ang pagsasama natin. At kapag magaling na ako, papakasal tayo sa lalong madaling panahon. Ang sabi ni Papa Jack, Comparing your girl to other woman is disrespectful. You're really not in love, so let me go.
TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, Comparing your girl to other woman is disrespectful! TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Naririnig mo na ba ako? Yes, naririnig na kita. Pero mas maganda kung magkasama tayo. Huwag na. Nandiyan ka na sa yes booth. Baka lamunin mo ako ng bunganga mo. Wow, makanguso. Tingnan mo yung picture mo sa Twitter. Shinare ko. Grabe ka naman. Ako ba shinare ko? Sinabi ko lang sa mic. Oh, bakit? Sabi po ni Papa Jack, comparing your girl to other woman is disrespectful. Bilang tayo naman, hindi naman po tayo perfect dahil syempre lahat tayo, minsan lumalabas po talaga na meron tayong certain standard sa buhay na gustong mangyari. Hindi po talaga natin maiiwasan na hindi magkumpara. Lahat po talaga tayo dumadaan at nagiging mapagkumpara minsan, lalo pagdating sa relasyon. At abnormal po yata kapag minsan sa isip mo, hindi dumaan yung nag-compare ka dun sa kasama mong tao ngayon kesa kasama mo noon. At naniniwala po ako na may advantage din kapag ikaw ay nagko-compare. Nalalaman mo kasi na unique talaga ang bawat tao. At sa pamamagitan po noon, nagkakaroon ka ng wisdom na iba talaga ang bawat paulit-ulit ako. Ha, diba? Ibig sabihin, pag na-realize mo yung pag nagkaroon ka ng ganong wisdom, ibig sabihin, nare-realize. Yun totoo! Kasi tumawa ka. Ibig sabihin, nare-realize mo na nasa iyo pala, nasa sarili mo, kung paano mo pakikitunguhan ang bawat isa. Kaya alam nyo kapwa, pwede naman ho talagang magkumpara na hindi nagkakaroon ng problema. Paano yon? Isa lang ho ang solusyon. Habang nasa isip mo pa lang, yung comparison na yan sa mga tao-tao, patayin mo na. Huwag nang ilalabas sa bibig. At kung meron ka mang ilalabas na comparison dyan sa bunganga mo, siguraduhin mong yung pagkumpara mong gagawin, tataas ang confidence level ng partner mo at hindi magpapababa ng kanyang tingin sa sarili. Kung baga sa pagpapost lang yun sa Facebook, mamata niya, no? Think before you click. Walang pagkakaiba po sa think before you talk. Ang sinabi ni Papa Jack is, of course, not just for the ladies, but also for the gentlemen. Kahit naman ho sino, maiirita kung ikinukumpare sila sa ibang tao. Kasi una, bakit mo pa siya kinarelasyon kung hahanapan mo lang pala siya ng bagay na meron ang ex mo? Pangalawa, ano ho ba ang gusto mong patunayan sa pagkukumpara mo sa current jowa mo? Sa nakaraan mo? Huwag ho tayo maging sadista sa partner natin po, no? Kung pinapakitaan ka nito ng undying, unconditional love, na ginagawa ang lahat para ikaw ay ma-please, at least have a heart na mag-appreciate ng mga bagay na ginagawa niya for you. Learn to appreciate. Leave the past and focus sa iyong kasalukuyan. Respeto. Magkaroon ka rin ng respeto sa partner mo. Tandaan ho natin na ang definisyon ng tinatawag na relasyon ay ugnayan ng dalawang taong nagkakaintindihan at nagmamahalan. So, ibig ko pong sabihin, kabisyo kapwa, bebe ko, na kapag pumasok ka sa isang relasyon, lagi ho tayo maging sensitibo sa nararamdaman ng ating partner. Huwag laging me, myself, and I ang eksena mo. Always think of us, not just I. At kung mahilig ka mag-compare, wag ka muna mag-jowa kasi nakakasakit ka ng damdamin ng Correct! iba. Napaka-insensitive mo eh. Kapag ka dapat nasa relasyon ka na, dapat hindi mo na lang iisipin na dapat ako ang tama, dapat ako yung bida, dapat ako yung bibo. Di Hindi sali po siya sa ganun. showtime. Gusto mo Ay, pala sa magpasikat Itbulaga. eh, o Sa diba? Itbulaga, One for all ka pala eh. Ikaw na lahat Ikaw na eh. lahat gusto mo. Diba? Mapa-showtime, magpasikat ka, o diba? One for O all, kaya Itbulaga. O kaya, bet ng bayan. Anong bet ng bayan? Ay, hindi nanonood. San yun? Channel 2 kay Judy Ann. Oh, bet on your baby, di yun, diba? Ay, mali pala. Si Regine pala yung bet ng bayan yata. Hindi ko alam. Bet on your babies yan! Makasalita nang hindi nanonood. Ako rin naman pala mali-mali.
Baka bida ka dyan. Baka bida. Ako nanonood ako. Hindi ka nanonood. Mali. Napatalastas lang naman kayo nalaman. Nabasa lang naman sa Sorry sa na. Facebook. Bakit? Feeling perfect, syempre. Eto na nga. Ipasok na natin ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ang dami-dami na i-involve talaga Yes. ngayong araw na ito. Ang dami nakarelate. Umpisahan na natin yan. Punta mo na ako sa Twitter, Mama Tanya. Teka Yes. lang. Medyo mabagal ang ating internet. Ako muna. Sabi ni Kimberly Luis Ortiz Salvacion sa Facebook, ganyan po talaga ang buhay, sabi ng katabi ko. Wow! May copyright yan! At least ano siya, kinote niya yung kung sino, sa kanino galing, hindi niya sinabi. Sana tinodo mo na, tinanong mo na rin, pati yung Oo, pangalan, Facebook page. Very good, very good. Pero maganda yan na ibig sabihin magaling yan pagdating sa chismisan. Oo. Laging nauuna. Laging pinapasa sa iba. Una sa balita. Una. Sa Chika. sinungalingan. Wow ah. Sabi naman dito sa Twitter, #TLCTDS Interactive. What goes around comes around. #karma. Wow. O diba? Narinig natin na karma si Kuya eh. Masyado kang makapag-compare. O, bigyan kita ng ng babaeng katulad mo, Xerox copy. Yan. Ano ka ngayon? Karma. Diba Karma. Totoo totoo kapag nakakatapat ka ng katapat mo. Tiklo Hindi. ka, tiklo. Nakatapat ka ng katagilid mo. Sabi ni... Grabe. Joke lang, ito naman. Oh. Ana Marie Partosa sa Twitter nag-hashtag siya. Sabi niya, OMG, Ay, you're so OMG. arte, Jeanette. Yan tuloy na bangga kayo. Ha, ha, ha. Loko tong babae ito. Hoy, Ana Marie Partosa, bad yun. Yung tatawa sa naksidente. Ito nga sabi nga dito sabi ni @Mr. Goni sa Twitter. Bakit ganun? Kaya mo si Santa Claus dyan. Ulitin, hindi mo na yan kaya. Tama na. One take lang yun. May dagdag Precious yun. Pag na-record niya, swerte niya. At saka may dagdag TF na yon. Na karma si Kuya, isang malaking belat. Gano'ng kalaki yung belat? Gano'ng kalaki yung belat? Ganito, paano ka magbelat, mama? Belat. Ganon. Yung belat ko, yung tipong mamasama sa may laway-laway, ganyan. Tsaka labas lahat dila. Kita tonsils. Diba? Ikaw- Abot, dila hanggang baba. Correct. Ikaw ate, gano'ng kalaki ang iyong belat? Ay, masarap ba ang belat mo? Masarap ko bang bumelat? Sabi ni Patrick. Patrick. Sabi ni Maria Teresa Estremos Meli sa Facebook, ang kapal ng mukha ng guy, anong kala niya sa GF niya? Katulong? Buti nga, pinagtsagaan pa siya eh. Oo nga, makapagreklamo, di ba? Reklamo. Buisit! Kala mo gwapo, kalbo naman. Ay, Diego, walang personalan. trabaho lang. Sabi naman dito sa fanpage po ng Love Radio Manila, sabi ni Gian Cesar Makiriano, kapag ikinukumpara ka niya sa past niya, shootang ina bells, breakan mo na yung siya, hindi pa yung nakaka-move on. Diba? Kaya mo na. Yun talaga. Shootang gala naman Hindi pa na nakaka-move on, mag-break na kayo! Diba? Masarap breakin nga ng mga ganyan tao, no? Alam mo, totoo yun, kapag ka-compare ka ng compare, huwag ka na makipagrelasyon, makipag-break ka na. Oo, yes, mama. Tsaka, Mama Christine, kapag ganyan mga ugali, kino-compare mo yung girlfriend mo, possibly sa family, ganyan din siya. So, walang tatagal na kasama mo sa buhay. Tatanda ka mag-isa pag mahilig ka magkumpara. At ang swerte lang talaga ni Vincent dahil because may isang katulad ning, sino yung babae ulit? Rakitera. Si Rakitera, di ba? May isang katulad Si nito. Marites. Si Marites, na talagang willing na patunayan na mahal niya talaga ito. Willing na mag-antay hanggang sa ma-realize ni Vincent yung kanya kamalian, di ba? Nakakatuwa kasi walang assurance na babalik pa si Correct. Vincent, pero ito naghihintay yung isang tao mabait. Truth labels. Napakaswerte mo, Vincent. So ngayon, nakakaloka lang kasi kailangan pang mangyari yung aksidente bago mo ma-realize yung mga kamalian mo. Yan. Sabi ni John Vincent sa Twitter, @Nunoy02. Kairito tong si Marites. Sarap ang balusin ng fluorescent light para maliwanagan. Gusto ko yan. Gusto niya. Ang talino niya dito lang, ha? Dito lang. Ikaw na yan. John Vincent, galing mo.
Oo nga naman. Kung halimbawa may mga kaibigan kayo, jowa na Alam mo nang nalalabuan. ihampas, Correct, nadidiliman sa mga bagay-bagay. Hampasin mo ng Fluorescent fluorescent lamp light. para maliwanagan. O sabi naman dito ni Clarissa Esquilona Rojas, hindi naman po tama na ikumpara ka sa ibang tao o sa ibang girl. Kasi lahat tayo ay may pagkakaiba. Ang lahat ng bagay ay magkaiba. Magkaiba ang lahat. Ganun yan. Ang tanda ng boses. Oo, hindi ko kaya gayahin yan si ano eh. Sino? Sino ba yung kumanta nun? Hindi ko alam. Ha? Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Mag-move on ka na, hoy! Kakanta si Missy daw. Wag na, okay na tayo. Ayan. Ay. Bagay ay magkaugnay. Yung uso ko gumaganon. Alam mo, Yung uso ko gumaganon. Thank you! alam mo, Ano? kung ikaw, Tanya Chinita, kung ikaw parang albularyo, si Mama Missy. Missy, para siyang mangkukulam. Grabe. Magandang mangkukulam daw. Oo sabi naman, o diba? O dito naman, basa pa tayo, Mama Tanya. niya. Ako na lang last. JC, ikaw na. Oo, JC Arevalo. Umyabang nito. Pag ikaw Bakit? nagbabasa, hindi kita pinapigilan marami. Ay, akala ko si JC mayabang. Hindi ikaw nag-go, basahin mo lahat. Yan, thank you! JC Arevalo, mali naman talagang ikumpara yung asawa mo o syota mo sa mga naging ex. Kasi parang sinabi mo ring mas mahal mo yung ex mo, di ba? May point siya. Kasi True. binubuksan mo pa yung past nyo eh. Tsaka isa pa pong dahilan, kung ikukumpara mo lang din naman yung asawa mo or GF mo, dapat balikan mo na lang yung ex mo. Kasi kung talagang mahal mo siya, hindi mo dapat siya ikumpara sa mga ex or nakapaligid sa'yo. Truth labels, di ba? Bakit ka magko-compare? Kaya mga hiniwalayan yung ex mo dahil wala siyang ganun, di ba? Tapos ngayon maghahanap-hanap ka, para kang sampalin ng para- compare. O last na lang, sabi dito ni Nieko Labutap Torres, Mama Kay, isang malaking kahangalan ang ikumpara ang isang babae sa mga nagiging past ng boy. Bakit? Dapat kung ano ang kasalukuyan niya ay yun ang dapat tanggapin niya. O, di ba? Tanggapin at trabahuhin. Kung may pagkukulang, kung nakikita mo na yung partner mo ay mayroong pagkukulang at may ninanais ka, edi pag-usapan nyo, hindi yung parang kailangan mo pang mag-ungkat ng past mo. Yes. O, di ba? Lahat po ng bagay ay napag-uusapan. Ang lahat ng bagay pinag-uusapan niya. Pinag-uusapan ng lahat. Ay, nako. 1, 2, 3, Ang lahat ng bagay pinag-uusapan niya. Pinag-uusapan ang lahat. Karirin mo yan. Sige, nag-enjoy ka dyan eh. Oy. Ayan Yun nga na nga po po ang ang sabi ni kwento. Papa Jack. Mhm. Ano, sumasabay ka? Sabi ko nga eh, mauna ka na. Yan nga po ang sabi ni Papa Jack, comparing... Ano? Ayan kasi. 1, 2, 3, Karma. go. Karma. Oh, ano na? Changes. Sabi nga ni Papa Jack, comparing your girl to other woman is disrespectful. At yan nga po ang kwento ni Vincent na pinagbidahan ni Diego Bandido ng Love Radio Manila. Bumida bilang Marites, Rakitera po ng Love Radio Manila. Dayan, Lalabandera, CSFM Manila. Bumida bilang Janet, misihista po ng Yes FM Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Toti Sandoval, sound engineer, Jason Sagan, musical scorer, Danny Frias, directed by Salvador Royales. Ay! Bakit Coco? eh. Hindi ba ka-move on si Coco Oo, kasi sa kinarma ang lahat daw ng si bagay. Vincent? Ano ba talaga? Gusto niya sumabay sa ang lahat ng bagay. Okay, Sige, isabay mo. 1, 2, Kukuha, sabay ka. 1, 2, 3, and Ang lahat ng bagay ay Hindi, sa dulo siya. Sa dulo, sa Tama-tama lahat. si Coco. 1, 2, 3, and ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Yeah! Magkaugnay ang Tama Hindi, na. sabay mo siya si Tama Coco. na. Sorry. Hayaan mo na siya. Hayaan mo na. Doon na siya sa gilid. Shoo, shoo! At patuloy po kayong mag-comment, mag-react, mag-involve sa TLC The Drama Special Interactive. Ako po sa Yes FM Manila hanggang alas 3 pa. Ako naman po, umahari ba, sa Love Radio Manila hanggang 4 in the PM. At sa mga magre-react po, hashtag niyo naman po sa Twitter, TLC TDS Interactive. O kaya naman tumambling ka sa Love Radio Manila. Oo. O kaya naman sa Yes FM Manila, Luzon? Visayas. Uy, teka lang. Wala Uy, pa may akong bagyo daw na paparating Nasa Philippine Area of Responsibility. Pero kasi may kumakalat kasi na chismis Na? na kasing lakas daw ni Yolanda. Pero according to Pag-asa, hindi po totoo ang chismis.
Anong kumakalat? Kasi sabi kasi nila kasing lakas daw ni Yolanda. Oh, hindi po. Hindi totoo ang chismis, Oo, hindi baka po. yung mga may sakit sa puso po, atakihin kayong dahilan kakachismis nyo. Diba? Huwag ganyan. Minsan Mag-pray talaga- tayo sa halip na magkalat ng Correct. Na magkalat na. Para lang maging bida, ganun. Pasika. Nagmamarunong kay Mang Diba? Tani. Ayun Tsaka kay tayo eh. Kaya earning baro. Earning ba? Ay, wala na. Wala na pala yun. Si ano? Kailan ka lang sa nood ng badit. Okay na. Ikaw, anong kanta mo? Ingat. Walay ako eh. Just tell me. Yun, sige. Ako naman gaya. Oo. Hi, Sir Mon Q. Nakikinig siya sa atin ngayon at Ay, nanonood teka din. lang. Batiin ko lang habang nagtatype ka dyan. Batiin ko lang si Meron. Yung kumanta si England Dan. England? Batiin ko lang, nakikinig sa atin si Manong Driver, si Kuya Wilfredo Collantes ng John Mark Taxi. Wilfredo Collantes, sabi niya dito, nasira daw yung boot ni Tanya Chinita. Ayos na po. Boot ko na si... Yung boot ni Di ba Tanya. pwedeng mic? Pinasabog, ganyan. Yes, FM. Siya, sige na. Maraming salamat, Luzon. Visayas and Mindanao. Nagkapiling nga po mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Miss K. Cristindera. At syempre mula po sa Yes FM Manila, ang DJ na may T, may kabaitan. Asan yung T doon? Wala na. Tanya Chinita. Na magbibigay solusyon. Pwede naman konsumisyon. At ito nga po ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Bye-bye. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito.